What's up mga kakambing? Now we are here in the white sand beach of the camel people. Camel people talaga. Day 2 na namin dito ngayon. Pangalawang araw. Grabe. Tingnan mo init. Sakit sa ulo init eh. Grabe. Grabe, grabe, grabe. Doon na ganda mag-picture tayo sa park. Doon sa park. Dito kami ngayon. Pangalawang araw sa beach ng Sunrise Beach. Grabe siya. Ganda. Day 2. See you later. Ito ang wow. Wow. Diba nararamig nyo guys? Wow. Nag-viewing lang ako. Guys. Ang ganda-ganda. Super ganda dito. Super ganda ng view. See? Wow! Kaya galit ang aswang doon. Takot kasi sa camera dito guys. Bawal kasi. Lakad lang lakad pag may time. Yan ang park nila guys. Park dito. Diba? Super ganda. Mainit lang kasi. Super init. Ayan, white sand siya. Punta tayo sa beach ngayon. Doon sa may kabilang dabaybay. Super ganda ng view. Dito ang located niya sa Dammam Adventure. Ayan guys. Ang lawak-lawak ng ano niya. See? Yan ang white sand dito sa Alcobar. Guys, nandito na naman kami ngayon. Finally,
Uuwi na kami mamaya. Ito ang kabuhang picture viewing. And then views niya. Park nila guys. Dito sa Sunrise Beach. So guys, Sunrise Beach. Ay, no, pang disturbo sa mga ha. Uy, kaitong mo nga ako, lalo. Huwag ka nang mag-ano. At itong naman tayo. Ice cream time. Hello guys. Finally 4 days na kami dito. Going to Riyadh na. So,